Nagising ng maaga. Excited siya. Pagbukas ko ng banyo, excited siya. Talon-talon siya sa bed. You wanna say good morning? Ang agang magising. So, kakatapos ko ng maligo. Paglabas ko ng CR, gising na siya. Nakaupo sa kama. So, may pasok si mama ngayon. Ang aga niyang magising. Bigay ko na lang sa daddy niya mamaya bago ako umalis kasi may pasok tayo ng maaga ngayon. Tapos na yung isang araw nating day off. Kawawa yung tatay nito kasi late na siya natutulog kasi late na rin siyang umuwi galing sa work. Siguro natulog siya kagabi mga alas 3 ng umaga. So, mapuputol yung tulog ng tatay niya. Nagising kasi ng maaga. Oo. No touching. What's up? Balls. Gusto niyang i-touch yung microphone. Oh, see? Blurry, huh? Blur. Not the lens. What's up, camera? Do you like camera? Okay, you gotta go down. What? Where's your nose? Nose. Where's your nose? Nose. Nose. Ang likot na. Where's nose? Nose. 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 Okay. I'm gonna go down. Gawa tayo ng coffee. Yung ginagawa mo dyan sa sahig. Madumi yung sahig na. Madumi yung sahig. Sige, lampas mo naman na. Nilinisan mo yung sahig. So, habang basa pa yung buhok ko, naglalagay ako nitong, tawag dito, leave-in conditioner. Pang padagdag sa lambot ng buhok. Sina-apply ko lang siya bago ko siya i-style yung buhok ko. Naglalagay ako ng hair serum, tsaka tong leave-in conditioner, and then tsaka itong heat protectant spray. Every time na in-style ko yung buhok ko, gumagamit ako nitong heat protectant spray. Isa sa favorite kong pang protect sa buhok. Yan kasi hindi pwedeng lumabas ng basa yung buhok, lalo na pag winter, malamig. So, ini-style ko yung buhok ko. Importante yung may tayo, pang-protect ng buhok. Maglagay tayo ng creamer. Ito yung creamer na favorite kong ilagay sa coffee. Irish cream. Pinaka-paborito ko sa lahat ng liquid na tawag dito, coffee creamer. Inaantok pa ako, ang sarap matulog. Uminom kasi ako kagabi ng yung sleeping pills na ganon. Kasi minsan nahirapan ako matulog kahit pagod ako or inaantok na ako talaga. Sobrang antok ko na, hindi ako nakakatulog pa, gulong-gulong na ako sa higaan. So kagabi uminom ako ng sleeping pills. Yung epekto sa akin, pagkagising ko kinaumagahan yung epekto sa akin. Yung parang sobrang antok mo na gusto mong matulog, yun yung epekto sa akin. Kinaumagahan yung epekto. Yun yung kinakaabalahan niya ngayon. Gusto niya maglaro ng blocks ngayon. Yung pinapatong-patong niya yung blocks. Eh, anong ginagawa mo? Ha? Pinagtatapon niya lahat ng blocks sa sahig. Kasi nakalagay siya doon sa plastic container. Yan yung ginagawa niya palagi. Yeah, wow! So, ngayon natututo na siyang maglagay ng yung maliit sa sa butas. Dati hindi niya pa ano tawag dito? Hindi niya pa alam kung paano ilagay yung maliit na yung hawak niya. Hindi niya pa alam kung paano ilagay yung maliit na blocks sa butas. Ngayon alam niya na kung paano ilagay yung maliit na blocks sa butas. So, yan yung mga activity niya lately ngayon.
And then sa almusal, lalo na pag nagmamadali ako, wala na talaga akong time. Nagising ako ng late, ganon. Ito yung kinakain kong mabilisang almusal, yung queson. Mina-microwave ko lang siya. Tapos kinakain ko siya, sinasabay ko siya sa coffee. Masarap siya. Pag nagmamadali kayo, wala na kayong time. Masarap siyang isabay sa coffee. Ganito yung itsura ng bread. So, ima-microwave mo lang siya ng siguro mga 1 minute and 50 seconds. Ready na siyang kainin. Masarap siya.